Hello guys, wasak. Good morning po sa ating lahat. Okay guys, pupunta kami palengke kasama si Pid Aliboy. Yan. Bale magbabike kami guys. Yan, tara. Libot tayo sa palengke. Whoop. Let's go. Yabot. Let's go guys. Guys, tambay muna kami dito sa may sa may tabing kalsada. Bale, maglalaro muna si si Kapid. Puro coil gaya mami nagyan na sika. Panay coil. Panay ko malobat ka na dati ka na ni. Di mo dati ko na talungawa na ni. Duwa pa naman. Baterya? Ay. Naka-play di video na Bale guys, ikutin namin yung yung buong poblasyon para makita yung kinalakihan namin. A few moments later. Ooh. Bale mo si Punukan. Katay mo ta. Doon na tayo. Okay guys, malapit na tayo sa sa palengke. Yan, Saturday ngayon, so palengke day. Okay, liligin guys. Dah. Kita mag-anak namin guys. Ay. Guys, meron na namang nilibing. May din guys, may maliliit na traffic din dito. Maliliit na traffic oh. Lods. Bay tapyas Lods. Yung mga nag-picture guys. Tropa. Ay magkikipark tayo dito guys sa health center. Okay guys, papasok tayo dito sa bandang bungad. Nagtitinda ng mga merienda dito. Yan. Mga mami, papaitan, gutong ulam. Dito. Sa kabila, merienda, banana peel. Ay. Sorry. Mga ukay-ukay guys dito. Yan, mga duyan. Mga ukay-ukay. Original nga yung mga gamit mo eh. Okay ka? Walang damit boy. Ha? Walang damit. Walang damit. Ayos lang yan. Baka pare-parehas ka mo. Oh. Oh, yung mga naghanap ng kaldero dyan dito. Kaserola. Mga shades. Yan, belt bag. Mga laruang pambata. Pag gutom, mayroong franks dito. Dahil ako, pila na uyong sikal. Lumabad. Mga ukay-ukay po. Ay, nagkakunan dyan. Nagkakunan. O, di umipot na lang. Ay, Merry Christmas. Teng, happy birthday mo na yun. Happy birthday ulit. Thank you. Birthday mo gayon eh. Kaano ka pa niya? Mong ba nila? I love you.
Sumulang nga lagi ka kang mga Sige, te. Happy birthday. Happy birthday. Hindi. Pinsan natin yan guys. Ito, mahilig ka sa ano. Boom. Ano yan? Gusot mayaman. Pili ka, pili ka. Oh, 100 pesos, 50. Pili na, pili na. Ganda kang lalaki? Aba, tagyan na dyan bang Ini. Ini tayo. Gini. Ito 100, Ito 100. Ano yun? 100 kang tigil. 5. Naku po. Honda. Ay naku. Ito 100. Nagbibigyan kayo sa bargain, lalo yung binabarat eh. Sa iba yan, 3 100, sa akin 7 100. Diba? Ayan na dyan. Hindi kasing barat eh. Oh, ganda yan ah. Gray na gray. 30 pa. Oh, 35 pesos. Oh, natin na. Oh, ano na? Oh, kukunin natin yan. Di kali sa akin to, kali sa'yo to. Ayan, kapag 35 pesos. Ganda yan. Pwede, ganda yan. mali. Ito. Ito, inchik. Ito naman sandupit. So, 100 dito, mga disipir dito. Ito, sando. Oh, ganda. Manginatangin yun. Balik ho kayo sa iba. Ha? Pahanap muna kayo. Wala namang problema. Galit na si Kuya. Dapat yun, pato. Maraming butas. Ito ay maganda eh. May butas. Huwalin. Balik natin sa koy Kaya po ma. Ah. Ano, ganda. Pumapatay. Ano yung... Magaling kang tumawad. Oh, ha? Magaling kang tumawad. Nawa, nakafix sa. Ibalay no ka, golpium. Oh, mga bedsheet guys, 180. Lahi ko pa. You know, pakinggan nyo yung mga sentimento ni Kuya. Rodo, isa-isa lang ha. Ate, huwag mong itulak ate. Pito 100. San ka pa? 180 yung ano. Ay nako, 180 lang, 180, 180. Talagang Pinapaubo. Spider-Man pa yun, oh. Ang ganda. Bigyan na lang ito. 350 ko na lang sa inyo na. Lambot. Ala, 10 piso ko lang po dyan, Nay. Lugi po tayo. Nay, oh. So, paano po yan? Nakatawad kayo. Naghahanap ng sando doon, makahanap pa ano. Ito ay sandaan dyan. Ganda yan, ah. Ganda. Kulay. Tawad na diba? Tatawar na yan. Chantalo. Hindi, sobra mo kaya. Inom sa? 5. 200. Nakatibid siya ng ano guys. Magkano tibid mo? Ay, 10. Saan tayo pupunta? Yan, mga mahilig sa ano, fish crackers. Yan. Nadami parehas kayo kulay, sinabali lang po tayo. Bili yan ng chinelas guys. Ito yung isang entrance pa. Dito. Gini, kita mo gini. Pagsigabay, rumarkan? 100 eh, uri niya ngayon. Kajay, taiglikaw. Ikot muna kami guys. Yan. Yung mga tools dito. Yan. Mga tools. Speaker, mga kakanin. Kaya mo? Kaya. Na? Bigat? Doon tan? Doon. Oh, yung mga magaling tumagay dyan. Kitchen. Anong elevate? Shout out. Mga laruan. Oh, mga flashlight. Pang ano, pang pana. Yung pang kuryente niya, yung gano'n na yung dalawang flat. Ikutan talak.
Punta tayo sa mga ano guys, sa mga gulayan. Ano doon, mga sariwa yung mga gulay doon. Papatay mo na Oh, mga magaling magnganga, tabako. Cellphone repair. Nga eh. Pang batul patong. Parang nagpapatay ng meeting ba? O, prutas-prutas. Mais. Ay, siya din Apple. Yan. Hello po. Sa ate. Yan sa ate. Shout out. Ito guys, mga gulay. Benching ko kalahati. Kamatis. Na, yung gold. Ito gold. 25 1/4. Oh. 100 kilo yung mga native. Ito, isang gold. 55 1/4 guys. Yung mga gulay oh. Luya, 25 kalahati. Mas mura pa yung luya. Yun oh, smoke fish, tintangi. Tangi. Mga gabi, kamote. Oh. Gabi dito. Palaya, wild. Wala kang ganyan. Ha? Wala ka na? Salamat sa inyo. Awan. Di abantay so. Gini. Wala ka na? Yeah. Mga lakaya? Yahid mo? Ay, si Boss Jerry. Boss! Si Boss Jerry. Padaan po. Boss! Nay! Awan lang tamoy. Tagay natin guys, tagay natin. Video anak ko. Si Boss Jerry, shout out. Si Jerry. Kaya naman kalman niya. Igi na. May bayog. Wey. Nakita na kayo? Di mismo palengke? Oh, Jebin Bin. Ay, wey. Vlog ka rin. Vlog. Taga Sonwan mo lang. Tagad mo lang. Naman, itu ya di kapsak ko tang eh karuba da. Hindi ka nagjaya. Pulutan kami. Templa na nga di naman. Sir, kami malalasik. Adag po ito na. Hek pulutan ka ta. Be, video ng rin siya rin. Sir, shout out sa'yo, sir. Henry! Sa pulutan. Ano yung maglaglag doon sa Hindi na jumping salad ah. Jumping salad da. Kami glikas boss. Yo. Thank you. Pasar ka jay? Oo pala ako. Nawa man din na kagtagay. Kaya naman. Bumili pala siya ng ano? Mano? Kaya mo natin eh. Yes, sir. Isama ko. Gayang dilaw. Sabi, guess kanina eh. Wait, sir. Jalan na talaga atan. Barangay Health Station pala dito. Yung ano? Mga nanganganak. Sariwang-sariwa niya. Kabatitin eh. Awa, pagtagay na. Sigarilyas guys. Upo. Dapat gala ko ng katipakot tiga. Pako. Sa Polenta. Yung mga sariwang-sariwa. Kabatiti. Ito. Kangkong. Ag-vlog-vlogger. Rabong. Ay. Hello po. Shoutout ma'am. Pero, bili na kayo ng rabong. Rabong. Awan. Tan. Yeah, thank you. Ajay. Iya kami lang. Na? Nyay. May nakita. May kontrata na. Kalunay? Ay, panlang? Kaya hindi duwa. May isa. Wait. May saman. May salang. Dakpili ba? Laki ng papayaw. Parang ulo. Dakil lang ah. Gabi. Dadya, si Timang na eh. Dakpil niya oh.
Sige lang. 20 ano, iset mo di 20 ganyan. Daktilyo. Sila sa atin. Ano kaya po kasi? May mas pangkulutan na tandalo muna yun nang. Pulutan. Ay, sakto siya. Bigot ati Tay. Muna. Kano 20. Thank you, sir. Sabi na, thank you. Tsaka. Oh. Kamutit? Kagandahan po kasi pag mga ganitong araw ng palengke, sariwa yung mga binibenta. Yes, dumok siya kayo, yes. Tulad yan, kamote. Sa Manila yan, wala na yan. Ito, mga spinach. Kalunay. Sinsalatan din. Basta lang sayo. Dumaan nila ako. Ito. Nabasa. Tinapa. Ay, tangi. Tinapa. Bagong araw eh. Bagong araw. Yes, yes. Kaso na yun. Tiadi. Mga ginto. Nagkalat yung mga ginto. Stock ba yan? Tulad na yan. Muda. Wala ko na nakikita. Aglalaka pala dyan. Mga tabaho. Nga, mga nga. Ano? Nantichit. Hintay. Anak ko, ano yung adult Shout out kay Nantichit. US. Nagtitinda ng tabako. Dati Dati tibagi kami na sarabo. Sabi namin dati. Aji patayab. Magpatayab? Ay. Hintay. Ito na tabalayan na. Oh, may nagkaya. Di ba yan? Aga Manila. Manila. Aga pa ko na tumawini. Ay. Aga po na pumawi. Ayaw mo. Hintay. Kapatid di tatang yan guys. Santichit. O yung mga alaalas. Gumatang na lang karne. Gumatang na lang. Kamatis oh. Ganda ng kamatis oh. Natin eh. Kardis. Imas. Mangga. Karnehan guys, karnehan. Bili na lang tayo dito. Di Basburog. Na? Sala na? Yeah, boy. Batang ka? Boy, vloggers. Pangalan ka? Itakan din ako. Dating May sakili lang no? panglawa yun lang. 270 lang sa kilo kita. 17, may sa kilo. Medyo. May sa kilo. May sakilo lang oh. May sakilo. Pang si Tata kay Jigo Bradya. Ha? Han, sa pati. Pawid da. Pang ano ron? Pang Kailan ka dyan? 285? alam. Shout out kay Sir. Naka-subscribe. Shout out. Bago kayo. Okay. Alpasay. Na? Sinyo. Mga isda guys, nandito. At may mga papaitang ano din sila dyan. Mga papaitang kalabaw. Oh, pero naubos pagka Friday pa lang. Mading bayat? Mading bayat ay merenda? Ano eh, ganda eh. Kita maganda eh. Na?
Hanain. Yan mga tahong, mga gulaman. Sumabi. May swimming pool pa dito guys, oh. Diba? Social yung namin. Palengke namin. Ang mga hito. Isa lang. Yung pinagmamalaking nila dito. Yung. Baka sabihin mo, never again. Kumusta yung lasa? Never again. Hindi, tayo gawin. Kaya never again. Never again. Ay, kaya pala. Minangana ng imang na. Kaya bugmami? Tinay, glomi. Ay, gmami kaya. Tek, mabisin? Tagarday? Mga kainan niya na. Kita Ams. Ta. Boss. Shout out, boss. Hindi. Okay guys, nakalabas na tayo. Bale ano, uwi na kami kasi busog pa daw yung kasama natin. Papansit sana kami kaso ayaw. Busog daw eh. Ha? Wop. Wow. Medyo mabigat yung karga. Yun o. Kapsay! Nga ba kayo? Nga bak? Yeah, MVP. Nga ba kayo? Banta? Yeah, MVP. Ha? Shout out sa kanila. Thank you. Mga tropa natin yan. Boy Tapias. YouTube channel. Ano pa lang, 6,600 plus wala. Thank you. Pops.